Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay Friday, September 6, 2024 at medyo maraming sumipa na stocks natin. Ha. So puro verde yata yung nandito sa listahan natin sa ngayon. Ayan, so medyo maganda yung uh, galawan dito sa market natin. So nag siya ng 0.41% dito sa closing natin and meron tayo ulit net foreign buy. Ayan, so kaya siguro maganda pa rin yung galaw na market natin. So hindi tayo tinatantanan ng foreigners. So 407.48 million. So tansya, tansya natin is more than 7 billion pa rin po yung pumasok na foreigners natin since magkaroon ng interest rate cut sa Pilipinas. Pero yung US market natin kagabi, uh, mix pa rin siya eh. So medyo mahina pa rin yung galaw sa, ano, sa US market. Tapos nakita, napansin ko kanina uh, yung futures medyo mababa sa US market. So buti na lang, medyo marami tayong stocks na gumalaw for today's trading natin. So number one pa rin si SPNC natin pero malit lang yung galaw niya. 0.77%. Meron siyang net foreign sell na 8.7 million. Pero ewan ko lang sa Monday. So baka kasi sumipa si SPNC natin kasi meron siyang kalalabas na mga news pa lamang. So bukod doon sa confirm na, 'di ba, kung magkano yung ilalagay ni Meralco, more than 50%, 'di ba, yung kanyang kukuhanin. So, meron pang isa na kalalabas na news, yung inaantay natin na foreign buyers pala dito kay SPNEC. Meron parang meron ng agreement eh, ilang ilang milyong dolyar yung nakalagay doon. So, galing kay bilyonaryo yung ano, yung uh, update niyon. Basahin natin mamaya doon sa Twitter po natin. Kaya hudel hudel muna siguro dito kay uh, SPNEC tingnan natin. May hawak pa naman tayo na SPNEC. Pero nag nagano na rin ako dito eh, nag-PPTP na rin ako pa konti-konti sa kanya kasi hindi na umangat yung price. Pero ewan ko lang sa Monday, ha? Ah. baka sumipa si, ano, hopefully hindi pa si baba. Pero um, optimistic tayo sa Monday kay SPMC. Tapos si Security Bank, so pangalawa dito sa lisan ko, nag-up siya ulit ng 4.06%. Medyo trending itong siya ni eh. Security Bank tani eh. Kasi medyo matagal nga po siya na nasa bandang ilalim. At ngayon, di ba, nakita natin, medyo okay na yung mga finances niya. So medyo sumisipa. So nag-up siya ng 4.06% per day na. Tapos meron siyang 103.6 million net foreign buy. So ibig sabihin, pumupondo na yung foreigners natin dito ay security bank. Tapos si Macro Asia, finally, nag-breakout na rin po siya. So meron siyang galaw na 5.06%. So pansin nyo, marami sa mga stocks natin is nag-breakout. So baka preparation na rin para sa 7,000 ng markets natin. Tapos, si NRCP, ayan, so ito yata yung panalo sa, pinakapanalo sa stocks natin, nag-up siya ng 28.3%. So, biglang pinitik si NRCP. Meron siyang negative 2.8k net foreign sale. Tapos, uh, si Manila Water, nag-breakout din siya. May mga projects si Manila Water na-disclose -na, na rin from the past few days. Pero ngayon lang siya nag-react. Meron siyang 7.22% gain. And, meron siyang 46.4 million net foreign buy. So nag-breakout si Manila Water. So ilan ba ng breakout? Security Bank, si MAC, uh, MWC, NRCP breakout. Tapos si Pure Gold, tuloy-tuloy uh, din yung breakout niya. So ang gap din siya ng 3.09% and meron siyang 35 million na net foreign buy dito sa market. Ayan. So nagsisimula ng umakyat yung mga stocks natin. So yung iba na medyo mahina, kagaya ni nga ni na GGS di ba URC nasa baba pa rin naman pero marami na dito sa ibang stocks hindi niyo lang siguro nakikita na uh, na po sila so medyo marami tayong mga nahuhuli na lumulundag na stocks during this time okay so disclaimer pa rin guys sa mga bago sa channel natin as usual yung ating review is for education purposes lang po yan so wag mong gagamitin to as a reason para mag-buy sell or hold ng stocks meron kasi risk na involved sa market due diligence lang po kung ano stocks yung gusto mong bilhin and weekends na naman subscribe ka lang po dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel join ka sa trading group kung gusto mo ng guide sa trading sa Philippine markets and yung mga subscribe marami sa alam po sa usual viewers natin hopefully mas maganda na yung uh, view counts natin by next week uh, company reviews uh, profit or loss mga sample trades basic indicators mga technical analysis po so yun nga mag-aral ulit tayo ha? kasi medyo marami na nagbe-breakout ng mga stocks. Uh, fundamentals, yung mga risk management po natin, plus yung ating mga basic na PSE stock market studies. And follow mo lang din po ako dito sa ating Palaboy Trader Crypto Koto para sa ating mga play to earn games na medyo mahina. Mahina si crypto ngayon eh, nasa 56K, 56K pa rin yata si, ano, si Bitcoin natin. So sa social media, follow po ako dito sa ating Palaboy Trader na Facebook account para updated ka sa mga posts or dito sa pinaka-Facebook page natin. Sa Bodega Peak, mga articles natin sa local market dito sa US and Cryptos. Tapos yung summary o yung mga posts natin dito sa Twitter. Pala mo din ako dito guys ha? para update ka. Ayan no? alimbawa si... Ayun, kalalabas lang yata nung bagong ano eh, investor niya. Mamaya, silipin natin yan. So, dito muna tayo sa summary ng market. So, lumalabas maganda pa rin. Maganda pa rin yung ano yung itsura ng market natin. Kahit na medyo nahihila-hila tayo ng ano ng drops dun sa US market, medyo may prospects yung market natin kasi nga patuli uh, patuloy pa rin na pumapasok yung foreigners. So 407.48 million net foreign buy ulit tayo. Kahapon net foreign buy din tayo, di ba? Malit lang pero net foreign buy siya, tama ba? Net foreign buy by listahan ko kahapon. 11 million net foreign buy tayo kahapon. Okay. So yung pinaka winners sa banks uh, financials uh, 0.89% at saka dito sa holding firms uh, 0.96%. Dito sa property, medyo marangkada din si Ayala kasi pu puro ano siya eh, puro share buyback kasi si Ali, di ba? Nakapansin niyo sa mga retweets natin. So nag-up siya na 0.86%. So yung mga winners uh, dito sa big caps natin si JT Cup, nag-breakout din siya 5.4% CNPF si breakout din 4.47%, pure gold 3.09. Ayan, GGS medyo medyo nagbounce pala 2.82%, Wilcon 2.04%. Sa losers, si PLDT nagdrop siya 2.2, si Jollibee 1.92 at saka si Blueberry 1.41. Tapos ito yung pinaka news na natin kay ano ha. Ngayon ko lang din nakita oh, one hour ago lang. Uh, galing kay billion na rin natin. So binuksan ko to, ang sabi niya, uh, mag mag-invest si Actis ng 600 million US dollar on SPNEC Solar Ambition. So ang hindi ko lang nakita kasi wala pa naman disclosure is magkano, magkano yung presyo, di ba? So yung titingnan natin. So ang daming investors na pumapasok dito kaya ano, si Meralco, uh, na confirm na yan kapon, di ba? Tapos ngayon itong si Actis. So isa isa daw to sa dalawang ano eh, foreign investors na kinuha para po mag-invest dito kay SPNC natin. So yan yung sinasabi ko sa inyo kanina. Tingnan natin kung may karga si ano by uh, opening by next week which is tingin natin optimistic para kay uh, SPNC naman natin. So Prime Infra Capital uh, led by Enrique Razon uh, secured 5 billion loan from the Bank of the Philippines. Uh, yung closing 6,936. Okay na lang, 7k na. At uh, nag-up tayo ng 0.41% CNPF ito kayang catalyst niya. Uh, coconut acquires coconut processing facility in Misamis for US 40 million US dollar. Ayan. So, very good din. Eh, kasi yung breakout yung price action niya. So, ang dahil balita pala dito kay ano, CNPF, uh, BLL. Ayan, napaparamdam. Approved Vistalan 5 billion follow-on offering. Uh, Globe is developing investment opinions options for its customers. And CNPF ulit, Manila Water allocates 16 million for three water infrastructure projects in Calbayog City summer to serve 5,000 households. Ayan. So good din pala sa business niya. Kaya siguro nag breakout si uh, Manila Water. Cebu reallocates a uh, news funds from its recent fallon offering for land acquisition. Converge strengthen its international cabling capacity. Uh, Espinisi, Mer Meralco enters 6.0 billion exchange, exchangeable note facility and security agreement with Solar Philippines, which is convertible sa secondary shares by ano pa naman, by 2025. So, hindi pa niya, hindi pa niya pupunoyin ng shares si Espinisi, yung mga, mga, kinuha niya, di ba? So, by 2025 pa. So, medyo may, may luck siguro ito may agreement kasi malaki yung ano eh, malaki yung value. Tapos, sa uh, kay Erich, ano ba ang reason dito? Wala eh. Okay, inflation pa rin naman siya sabi nito. Uh, Meralco says is you extended 6.71 year loan to sell Solar Philippines at 12%. Laki yan. Eh. But uh, laki naman. 12% interest rate exchangeable into 5.8 billion secondary, secondary spin shares. Ayan. So by 2025, maturity. Tandaan na lang natin pagdating ng 2025 merong ano, may mag-gap down dito sa stock siguro natin kung ibebenta ni Meralco. Pero since pwede na niya i-convert later on, yun yung magiging worries. Pero in the future pa naman. So, so mga one year pa na abangan natin yan. So, sa ngayon, is yung good side muna, di ba? Uh, all HC, uh, meron siyang commence construction on two new cold st storage facilities. Okay? SPNC pa rin. Tapos yung galaw sa US market, medyo malakas pa rin yung drop eh. Yung futures na ko kanina, medyo pangit pa rin siya. So yung closing natin kahapon is mix pero medyo may overall picture ng uh, US market natin. So mamaya, si Miss si Madam Alice Go, ayan, nahuli na. So naibalik na sa Pilipinas, pinapanood ko yung mga balita. And uh, puro selfie yung mga nakikita natin doon sa mga officials kay uh, Alice Go. Okay? So yun yung ating mga balita dito sa market so wala namang masyadong negative news. Guys ah, yung ating Patreon, sabi ko sa inyo, kung gusto mo ng guide or kung sumakit makita ng stocks na uh, binibili natin, pwede kang sumali dito sa uh, Patreon channel po natin ha. Double check mo lang yung ating uh, Patreon kung gusto mo mag-support naman, pwede rin. So, yan yung way natin sa ano para continuous yung yung vlogging natin dito sa Uh, YouTube natin. Okay, so marami salamat po doon sa mga nagsusupport sa channel natin. Okay, so ngayon tingin tayo dito sa global market. So naging bullish ulit tayo. So anyway, nakakulong pa rin naman tayo sa 7,000 at saka 6,800 o 67 na level. So meron pa rin tayo dito, di ba? Kasi hindi pa naman tayo nagbe-breakout. Pero next week, kung maganda ulit yung sentiment na closing siguro, tingnan natin yung US market. Kung maganda yung sentiment niya kasi patuloy naman na mapasok yung foreigners, So, lalo na kung angat na yung mga naiwan na sina URC at saka si GGS natin. So, pwede makatulong yan para mag-breakout tayo dito sa bandang taas. Kasi medyo malakas na yung ano eh, sina Ali yata. Parang overbought na yata yung mga price action niya. Okay? So, sideways overall picture pero on the way tayo sa breakout by next week. Hopefully, matuloy yan. So, maganda rin yung pinapakita ng RSI. Medyo nakarecover na siya. Ayan, pataas na ulit yung direction. So meron tayong 407 million in foreign buy na foreigners uh, 0.41% and 6936.09 yung closing po ng ating uh, market sa So nabasa na natin yung mga big caps na stocks. So security bank yan, oh, no? 4%. So punta tayo dito sa mga winners. Ang dami nagpitikan na ano eh, na stocks dito, no. So NRCP, ayan oh binomba talaga siya. So 3 million lang pero lakas ng ano niya, 28.3%. So nag-up siya. Sino pa? Si Manila Water, 7%. Si RCI, ayan, nabuhay pa. Ang ganda ng galaw ni RCI, no? Ayan, so congrats sa mga hindi nagpatinag. So 7.53%, ganda rin yung setup niya, no? Uh, GT Gap, breakout, 5.4%. Macro Asia, so finally, nag-breakout din siya, no? Ang dami niyang, ang dami niyang dito, oh, pullback, pero natuloy din yung breakout niya. Uh, BHI, ayan, another green, 4.8%. CNPF, si breakout, di ba? Uh, nag-breakout din siya. 4.4%. Apollo, nabuhay oh. Nagka-volume siya oh. 4% up. Si Tugs, 4%. Ang dami oh. Si STI, pataas pa rin. Right overbought na. So, 3.45%. Si Keeper, nag-breakout din. So, puro breakout pala. Hopefully, nakapuesto ka na kasi puro breakout na. Si Pure Gold 3%. GGS, uh, hindi pa nag-breakout pero up siya. 2.8% percent Okay? So mga madami, madami ano, madami na green dito sa mga stocks natin. So dito sa Mapula, hanap tayo MRC. Ayan. So talagang pagod na si ano. Siguro ano na lang 'yon, technical bounce 'yun nangyari sa kanya. 5.7, no. Oh. Si Alter, ina ni Alter na natin na ah. 4.4% sino pa? Ah, plus. Okay, mukhang pagod na. Pagod na siguro si Plus na. No? Ayan. So, 3.37% uh, Mark Ventures. Yung mga mining natin, medyo mahina. CPG, nag-drop din siya. Pero maganda yung ano, oh, may dividend siya, oh, 5%. ah uh, tingnan natin kung makabili tayo next week. Uh, Jollibee, 1.92%. Okay? So, medyo marami din pala, oh. nag-drop din si Aba. Ito yung winner natin kaapon, di ba? So, medyo na pullback din siya. Okay? So, pero mas marami yung ano yung tansya natin kasi nakakita na naman ako ng green sun eh portfolio natin. Ibig sabihin, maraming mga stocks talaga na yan na maganda po yung kanilang uh, galawan galaw naman. Okay? So ngayon, punta tayo dito sa uh, US market. Konting silip tayo. So medyo pangit pa rin yung, ano, ha, yung pinapakit kaya. Ano kayo meron dito sa US natin? Ma medyo malakas. Oh. So yung S&P, minus 0.69. Uh, Do Futures, minus 0.37. NASDAQ, minus 1.22%. So nasa correction pa rin si US market natin. Tapos sa uh, European markets drop. Ayan, medyo mahina din. Saba ng Europe. Tapos sa uh, Asian markets is uh, mix. Pero mas marami yung mapula, no? O, mas marami yung mapupula. Ayan. Kumpara sa mga green. Okay. So, pullback sa global markets natin. So, dito naman sa abad ng crypto, uh, hindi pa rin makabounce si ano. Kaya, hirap na hirap yung mga ni play to earn games natin. Ayan, bagsak na naman si ano, Bitcoin. 55k na lang siya tapos si Ethereum natin is 2.3k uh, BNB uh, negative 0.15 so lahat okay lahat na ayan biglang namula lahat kanina may mga berde pa dito eh ayan namula din lahat dito sa ano bandang cryptos natin so mahina din yung kanyang uh, galawan dito sa cryptocurrencies natin okay so kaya pala laglag yung mga ano binabantayan ko dito na ano mga cryptocurrencies. So, balik tayo dito sa uh, mga trading stocks natin. Pag-usapan natin yung CSP ni CEO araw-araw. Nasa top spot natin. So, tingnan natin ha. Ah, matulig yung breakout na ito. Pero yun nga, sabi ko naman sa inyo, medyo overbought siya. Pero may good news eh. So, tingnan natin kung magandang catalyst yun. Yung nakita natin dito. Ah. Ayan o. Oh. Buksan natin para makita. Ito lang yung nakita ko na naiinabilita. So, British Investment Group Actis make 600 million bet on SPNC Solar and Bishot. Pero ang tinitingnan ko sa kanya, nasa yung ano, 40% stake pala oh, on SPNC. So, laki niyan. So, ang tanong, um, 200 billion. magkano? Magkano yung presyo? Ayan. So, yun yung wala dito sa report niya. ano? May billionaire natin. So, yun po yung pinaka-catalyst niya. So, okay. So, gawin muna natin optimistic kasi may gap dito. Pwede. Okay. So, masyado yata tayo. Medyo bias lang yung review kasi may, may hawk din ako na ano eh. SP EC Shares natin. Okay. So, ganyan na lang. So, dito sa gap dito at saka dito sa gap. So, pero kung medyo malakas siya, pwede niyang i-close itong buong gap na to. Ayan. Kasi bullish yung ano eh. Hindi naman siguro sell on news. Uh, kasi malaki yun. 40% na stake ng investor. Parang ganyan din yung nangyari kay ano dati. Kung tandaan nyo kay Converge nung nag siya, So halos uh, 40% yata yung investor niya. Pero nung umalis na yung investor niya, saka naman bumagsak nang bumagsak, di diba? Kung nasundan niyo yung mga vlog natin kay ano last uh, several years ago para kay ano para kay Converge. Ayan. So ngayon very good 'yon para kay SPC kasi dalawa na, Meralco at saka itong si uh, British o oh, Actis na nag, naglagay ng 600 million para sa kanyang capital. So, makakatulong yan sa expansion niya. Okay? So, kaya medyo bullish yung trajectory. Pero, lagyan mo pa rin, syempre, support pa natin is around 1.24 or 1.2 at uh, saka resistance is 1.4 with a bias sa upside kasi yung, ano, yung review natin sa kanya. Pero, watch out lang kasi, syempre, overbought, overbought na yung galawan niya. Okay? So, okay pa rin naman. Actually, okay, okay pa rin naman. Lahat ng indicators yan, MACD, RSI, And uh, nag-up siya lang ngayon, malit lang, 0.77%. Kasi bago lang yata yung balita na yan eh. And then, meron siya net foreign sale na 8.7 million. Okay, so hopefully sumipa yung hawak natin. Uh, next, security bank. So, pangatlong araw na. So, ang tagal kasi na ito sa, ano eh, sa bandang ilalim. So, siguro bumabawi lang talaga si ano, security bank. So, 13% up na siya. So, break-break siya sa mga support uh, resistance natin. So, 68.24 and on the way siya para i-retest yung ating previous na uh, resistance dito sa 73.75. Pero mukhang okay, no? Uh, sign of reversal kasi ma ang dito, three white horse. So, sobrang sobra lakas ng ano eh, nasipa niya. Ayaw magpa, ano, ayaw magpasingit ni security bank. Ayan. So, dahil dyan, nag-overbought ka agad siya bigla. Umabot yung RSI natin ng around ah uh, ilan ba to? 76 76%. Okay, so bullish. Parabolic na yung ano, yung galaw niya. 4.06% nag-apo siya. So finance finances pa rin naman ang nakita natin na ano. Uh, nagberde na kasi. So 11.4 nung first quarter tapos nag-up siya ng 10.19 nung second quarter naman. So tapos uh, meron pa tayong 103.6 million na net foreign buy. Ayan. So, very good. Hopefully, may another continuation. And bago siya magpahinga, i-break niyo muna itong 73.75. Kasi medyo ano yan eh. Med medyo parabolic siya. So, baka mag-pull back. And hopefully, ang mangyari sa kanya, break out dito. Tapos mag-pull back. Bounce lang dito sa 73.75. Kasi medyo overbought na rin yung, ano eh, yung pinaka-price action naman natin. Okay? So, bullish. Bullish din tayo dito ay eh. Security Bank. So another is stock. So sabi ko nga sa inyo, ang dami nating ah uh, ang dami nating breakout stock. So kung uh, medyo nakasali ka sa group, so marami tayong mga nasa listahan natin at uh, kasama si SPNEC doon sa listahan natin. Plus, ayan, rebuild <laughs> rebuild na rin tayo ng port. Kasama din si ano, si Macro Asia natin. Okay? So uh, nag nagbreakout siya kanina, pero alam ko closing to. Closing lang nangyari yung ano bre pa breakout niya, to pa closing no mga 220 so doon na siya binomba ng ano ng uh, volume may volume siya kasi kahit paano nasa 49 million yung ano niya yung traded volume niya so 5% and meron siyang kailang ko tila yung net foreign so mga locals tayo uh, 3.97 million net foreign buy so hanap tayo na resistance kasi ngayon eto na yung ano niya support na natin ngayon na yung breakout uh, candle natin sa 5.26 and then hopefully kasi medyo nakasingit na siya, bumalik siya dito sa bandang itaas natin. Kasi ito, ito naman yung ano, actually ito yung pinakamataas na tra trading range niya. O pwede, hindi pa siya nakakawala dyan, pero nakawala na siya dito sa, dito sa first half siguro, first box. Pero yung pinaka-itsura pinaka, pinaka niya talaga hanggang dito sa 6 pesos yung box natin. So anyway, yan na lang target natin, 6 pesos muna. Uh, bullish tayo, siyempre kahit na medyo overbought na ng konti yung RSI kasi nga uh, buhay yung volume niya plus uh, medyo maganda kasi yung ano, market sentiment natin so hopefully ito yung susundan natin uh, bago mag pullback ulit si ano si Macro Asia naman okay so congrats dun sa mga holders 5% okay na rin yan next uh, NRCP ano ba yung catalyst natin no, yung isang araw parang pinag-uusapan natin negative yung sentiment ni SGP NGCP pala yan. Si SGP natin is nagtatry na bang ano, uh, lumaban? NRCP pala to. Okay. So, maganda yung breakout niya. Binomba siya. May nakapwesto siguro dito kasi uh, kung titignan mo yung volume natin, malit lang. 3.65 million lang siya eh. So, pwedeng, actually, pwedeng isang tao nga lang yan eh. O dalawa. So, meron siya, anyway, uh, breakout is breakout pa rin naman. So, lagyan natin siya ng guide dito sa 0.55 so laki no 50 uh, 28.3% nga sa 5 minute chart okay so dire diretso naman pala siya so nag pa nga kanina and then uh, binawi din niya yung pullback niya so medyo malakas yung ano ah, uh, bigla siya nang buhay oh so that's that's dati yung volume niya tapos bigla na buhay parang parang galawang eli si ano eh si di ba bigla na breakout din si eli nung uli nating uh, usapan in R CP Okay, so nag nag ano, siya, nag uh, breakout actually gusto niya i-break tong ano eh dito sa 0.723. Ngayon, kung babalik yung volume, pwede kahit na medyo overbought na parabolic yung ano yung galaw niya. Kahit na medyo overbought 'yan kung may volume tayo. So pwede nating extend dito sa 0.82 later on. So anyway, siguro itas ko ng konti yung support dito sa point 62 tapos sa uh, resistance is pwede siguro diyan kasi malaki malaki yung candle eh and then ito naman yung next na ito yung current niya pero kung sabi nga natin kung bobombahin siya kasi ng maganda yung market natin pwede dito 0.82 so hindi na kaya to ng ano technical chart kasi wala naman siyang trend and uh, binolyo man siya so talagang binitik yung ano yung price ni and RCP. Meron pa kayong alam na balita? Wala. Wala akong alam na balita kay NRCP natin. Okay, next. Manila Water. So, marami siyang project na bago. So, nag-breakout na yung candle natin. Ganda rin ng galaw ni ano. For that year 2024, nakaangat na siya ng halos 40%. So, maganda rin pala yung naging galaw ni ano. Manila Water. Tapos, ang maganda dito sa nangyari sa kanya, ayun no, Tandaan niyo pa ba tayo? Okay. uh, kay Duterte yata to no? yung double bottom niya dito so panalo si ano si Enrique Razon di ba so nagbreakout siya doon nagbreakout siya dito sa previous na resistance so on the way na siya para dito, dito dito, naman 30 pesos 30 na lang no most likely 30 yung ano next na gagalawan kasi kung titingnan mo yung pinaka trend na ito pwede pwede natin mag-drawing ng trend yung pinaka trend natin sa kanya is talagang malaki siya so malaki, malaki, kasi yung mga swings niya last time eh ayan So, depende sa layout mo, pwedeng ganyan. So, pwede pa siya lumampas sa 30 pesos kung ito yung masusunod na galawan ng price action natin. Or kung gusto mo, pwede natin gamitan ng extended Fibonacci. So, para dito sa mga ganito parabolic na. Parang parabolic na yung galawan niya. Ayan. So, sakto pala no. Meron ba dito? Wala dito eh. Pero ito kasi, ayan o, oh, meron siya resistance dito eh. So, actually, yung sinasabi niya is dito pa sa 30, 33. Pero baka, baka naman masyadong malaki. So, lagay ko na lang muna sa 30 pesos. Ayan, very good. Uh, yung nabasa natin, possible, isa sa mga catalyst ni ano, Manila Water po natin. Okay? So, nag-up siya 7% and meron siya 46.4 million net foreign buy. And then lastly, si Pure Gold. So, congrats sa mga merong Pure Gold. Nakuha sa tiyaga. Kasi nakabalik na rin siya since uh, last year no uh, last uh, January pala ayan nakabalik na siya sa gumanda ba yung earnings niya parang hindi ganoon pa rin naman eh ah okay malaki na oh 23.89% pala ayan hindi, hindi ko napansin to ah kasi puro point negative yata dito last time ayan 3% lang uh, negative 7 kaya negative 2 di ba so puro negative siya last time so kaya bumababa yung price pero ngayon So nat natulino na yung ano yung breakout niya eh. So good para sa mga long term holders para kay Puregold po natin. So nag-breakout siya. Actually nasa resistance siya ngayon. Sige, din natin to kasi parang maganda rin yung ano niya eh. Yung prospect ng price action niya eh. Bago siguro magano mag, ano, mag pull back kasi overbought na rin pala. Ayan, nag-overbought na. So careful na lang sa mga overbought natin. Pero bullish kasi yung ano yung kalaw ng market kaya tumutuloy yung mga marami na tayong overbought na nakikita di ba sa glit converge ah, nag converge O, uh, oh nakabalik na pala C+ -plus. ano ba oh bumalik bumabalik na pala sila sa ilalim okay so anyway uh, marami pang iba diyan na stocks na ano nag uh, breakout yung mga kandila and papunta sa overbought condition so hindi na kaya ng ano hindi na kaya ng trend channel kasi nag nag ano na siya eh nag breakout na yung candle natin okay So, ganyan lang muna. Bullish din yung galaw natin. So, kung meron siya pullback opportunity, opportunity kasi first time niya. First time niya, ano eh, mabutas tong ano eh, kahapon pa pala. Mabutas tong uh, previous na resistance niya dito sa 28.5. Okay? So, yun lang muna yung ating uh, review for today. So, medyo marami tayo. Kung tsatsagayin mo lang talaga na ano eh, hanapin yung mga individual stocks na merong breakout. Pero kung nag-abang ka, so yun, yung mga nabangan natin si SPN, SPNEC tsaka si Macroasia. Marami kang mapupulot na breakout dito sa market natin. So, talagang maganda na ano, eh, may, may pondo tayo ng foreigners sa market para madaling mag-breakout yung mga, mga stocks natin. So, siguro hanapin ko din over the weekends ano-ano yung mga stocks na pinasok ng 7 billion na yun. Alam ko karamihan is mga banks pero meron din mga individual stocks na pinasok sila, hindi si hindi si Ali yung ano URC wala pa rin eh so kagaya ni na uh, Security Bank mayroon siyang uh, net foreign buy okay so yun na lang assignment natin so hopefully mas maganda pa yung uh, galaw na market next week kasi parang hindi na tayo sumusunod sa US ba diba? nag-drop sila kagabi pero nag bounce yung market natin okay so goodbye sayo and bago time close please don't forget to subscribe dito sa ating Palabi Trader na YouTube channel join ka lang sa group guys open po yan sa mga gusto ng guide. Crypto ko to, Facebook account, Facebook page, uh, Podegipik, Twitter, and Patreon sa so, mga gusto ng guide sa trading sa Philippine market. Sali lang po kayo dito. So yun lang. Maraming salamat. Happy weekends po.